guys, look who is driving for me today. Yes, my little girl, si Fiona. She's now a big girl. So, kinuha niya sa akin ng manibela at sabi, Mami, ako naman na magdadrive. Yes, marunong na siya mag-drive. Malaki na siya. Talagang parang kailan lang. Ngayon ay malaki na ang aking Unica Iha. Super. Kaya ang bilis magpatakbo. Talo pa si Mami. Dahan-dahan lang anak. Huwag munang mabilis ang patakbo. So, ingat-ingat sa pagmamaniho. Tuwang-tuwa siya mga guys. Dahil siya ang nagmamaniho. So, tingnan niyo at ako nakasuot ng helmet. Ang driver ko ay hindi nakasuot ng helmet. Good job my dear daughter. But be careful always pag drive. Mommy is always there for you. Support you. Love you baby ko. Thanks for watching my dear. Follow for more.